Good morning! Nakatulugan kayong ina-upload ko kagabi, guys. Nang bonggang-bongga. Ayun, kapag may napanood kayong vlog na walang title, nakalagay lang is vlog something or vlog, tapos number, si Daddy, Maggie! Si Froggy na gano'n niya, nag-publish niyan. Kasi iniiwanan ko lang na naka-ano yan, nag-upload. Hindi kapag kagising pa siya, tapos na mag-upload, hindi ko nalagyan ng mga title, dates, tapos mga tags. Ayun, si Daddy na gano'n yan, nag-upload niyan. Sabi niya ni sis, sino ba yun? Mrs. Marjorie. Tama ba? Mrs. Marjorie? Ay, tama. Mrs. Marjorie. Ayun. Si Froggy nga yung nagano niya, nag-publish yan. Sakto-sakto. Tamang-tama talaga yung hula mo, sis. And good morning. And then good morning din kay, ate ba? Ate na lang tawag ko po sa inyo kay Ate Leonilda Yap. Tapos, ayun kay Sis Marjorie nga. Good morning. And, Fairy Dust. Kay Sis Jem, kay Sis Veronique Faison or Ate Veronique. Sabihin nyo guys kung ano gusto nyo itawag ko sa inyo, ha. Kung magkasing edad tayo, ayun, pwedeng sis na lang. Pero pag, mas gusto ko ate. Itawag ko magka, diba, parang ate lang. Kasi wala akong ate, panganay nga kasi ako. So, mas, parang feel na feel ko yung may tinatawag akong ate or kuya. Ayun. Kasi ako din ang madalas na tawaging ate dito sa bahay. So, ayun. And Julia Lara, excuse me naman. So, yun, good morning sa inyo, mga maagang nag-comment sa vlog na pinablish nga ni Daddy. Upload ko na yung vlog kahapon. Umiiyak na si Grutin! Maggie! Si Maggie ata yan. Bakit? Nahiya si Pia, oh. Ha, Pia? Nag-almusal na kayo? Opo. Anong inalmusal niyo? Pandesal. Ay, wala kang ipin? Patingin. Bungi ka na pala. Siya daw ang boss dito ngayon. Na niya lahat. Sabi niya sa akin, tanghali ka na naman gumising. Bakit anong oras pa dapat gumising, Boss Peter? Ay, wait. Grabe naman, 5. Bakasyon naman. 5 talaga. 6, ano? Ito si Maggie. Ang ginagawa ni Maggie? Sabi daw nila, Kain. Ate Jackie, ang lasa daw ng lomi, hashtag. Hashtag. Sarap si Kit. Uy, ang sarap. May ano. Ano nga to? Sitaw, bataw. Bataw to pa? Oh, bataw. Kinanta muna talaga. Kinanta ba kubo? Bataw. Walang patani. Ito ang napakapait nito, guys. Konti lang lagay. Sarap yan. Pait niya ni. Hindi yan. Talong ng Talong ng Ilocano. Magagawa si Madam Emma ng ano ba to? Pakbet ng Ilocano. Galunggong na naman. Galunggong na kahapon yung ulam namin nung tanghalian tsaka gabi. Ibang, oo. May kamote. Iba naman. Ibang isda naman. Chicken. Pwede rin. Ano to? Patola? Hindi, yung bunga ng Malunggay? malunggay, masarap yan. Okay. Pagigir! Hindi nakatulog si Maggie sana. No. Ay, naku po, ang gluten talaga. Ay, kailangan talaga magpahag. Ay, no. Maggie! Konan! Morning. Aray ko, ang bigat nyo. Aray ko, please. Aray ko, tipi. Lap time ba? Lap time. Bakit? Siksik naman to si Grutin. Kunti lang naman si Aray ko po. Dalawa na kayo.
Na-dethrone si, si Tipi Boy. Yes! Morning! Thanks for the kisses. Thanks for the kisses, Grutin. Thank you, Grutin. Thank kong mahal. Sinulog ni Mommy. Sinulog. Sa si Kuya Chris. Ako, si Chris. Mga bata nagsiswimming na naman, kaya aga-aga. Relax na at mainit naman talaga eh. So, yun. Linis naman ng tenga ng Grutin na yan. Ayun. Nakakatuwa yung guys. Good news. Yung, ewan ko na-share ko sa sa Facebook. Yung aso na tinaga sa sa bandang likod, sa may buntod. As in talaga lumuwa yung yung laman. Kaloka yun. Galing, sa Pangasinan ata yun? Taga Pangasinan. Tapos yun, may mga nag-rescue. Tapos natahi na. And then binalik sa Pangasinan. Tapos magpa-file ng reklamo yung may-ari. Tapos yung mga tag-rescue na. Kasi bawal na yun, diba? Yung mananakit ka ng hayop. Kaya ayun. And nagano naman ako, nagbigay ako ng konting tulong para makatulong doon kay Peachy. Sobrang naiyak talaga ako nung makita ko yung yung aso na yung laman niya talagang lumabas kasi grabe pagkakataga. Grabe siguro yung itak na ginamit doon. Kaya yun, sana managot yung yung may gawa nung kaloka. At ba nila nakukuha sakta ng mga hayop? Nakakatuwa nga sila eh. Kaya yun lang. Nakwenta ko lang. Ano ba yan? Sorry guys, super emotional lang ako pagdating sa mga hayop talaga. Kasi diba? Ay nako. Mga walang puso, mga yan, mga nananakit. Yammers! Dami naman sa hug niyan. May kamote, masarap yun eh. Ang dami! May talaga kapait nito, Emma. Hindi lahat mo ba? Konti lang. Ayan. Sarap. Yung nagluluto na si Madam Emma. Ako almusal pa lang. Milo and eto, banana slice. Tapos nahaluan ko ng collagen, yung Meiji. Ano lang yung binili ko, itong refill lang kasi mahal nung may can. So ayan. Super ganda nito guys. Maki-feel nyo agad ang pagiging smooth ng balat ninyo. Ayan. Ay! Magaling. Walang mainit. Wait lang. Ito na, binigay ko na yung shirt ni Kuya Peter. Uy! Akala ko ba magti-thank you ka? Uncle. Thank you, Uncle. Thank you, Uncle. Ito kay Pia, oh. Thank you. Ganda, no? May love pa. May love. Salamat, Kuya. Niluluto na naman pala ni Emma yung paborito mo. Hey guys, medyo busy today. Baka hindi ako masyadong makapag-vlog ha. Nagpapaalam na ako sa inyo na maaga. Para just in case lang naman akong upload eh. Hindi kayo magantay. So, ayun. Busy-busy lang guys kasi ayun nga, madaming ginagawa po. May sinisend sa akin si Jackie mga picture ni Kolokoy. Oh, sa Bakdo sila ngayon. Si Jackie naman yung pinsama ko ngayon kay Kolokoy. Yan, magana sila. Burger making. Hindi ko na padala tong camera kasi si Jackie nahihiya pang mag-vlog. And like ni Emma, parang pro na si Emma. Sabi ko kay Jackie, picturean niya pa eh. Ang cute ng baby ko. So guwapo. Siyempre anak ko yan eh. Kaya guwapo yan. Nag-enjoy talaga siya. Buti na lang talaga na ko pa siya. Napa-register ko pa siya. Sayang sa Jollibee. Maganda din sana yung sa Jollibee. Parang little manager. Ayun. Kaso wala na dito sa sa to shopping. Pero baka maganda pang Jollibee. Kasi maaga pa naman eh. Bakasyon pa. Sana may bagong batch pa. Cute. Anyway guys, ayun. Ano lang ako. Tapos ko lang itong pa-ship today. Mga pahabol. Mga urgent
Kaya yun, dapat ako magpapaship ngayon eh, kasi may gagawin dapat ako may pupuntahan na naman kami ni Froggy kaso urgent eh, so wala tayong magagawa kundi magpaship, so see you later guys. Grabe sunog guys, oh, grabe. Sa ano yata yan eh, no? Papunta dun sa... Cargo? Hindi, dito yan boy, papunta sa... Uy, nanghihina. Nakakapanginig. Ang gulat ko, akala ko dito sa ano, sa kwarto kasi nagsumbong tong bata kay Papa. Nasusunog. Nanginginig ako. Diyos ko po. Akala ko Ano sa ka? taas. Tapos akala ko din, may nakapasok dito sa bahay. Sintakan kami dyan sa office. Ano sabi ni Bilab? Lolo, may sunog dun sa taas. Sabot dili sa taas. Ah! Alex! Love. Sorry, Joseph. Pier. Nakatakot oh. Grabe. Ang hangin pa naman. Hindi namin ako ang buti nito kasi mga 10 bayang layo eh. Diyos ko. Nakapanginig ng laman. Tapos, ano? Luluto na ako ng pagkain nila. Kaso, pinapaket ko sila. Gigrot, wait lang, gratin. Kausap ko pa sila, gratin, wait lang. Ayaw, bumalik tuloy. Tagal ko na, aray ko. Ang tagal ko na, nag-antay siya dyan sa, ano, sa hagdan. Oh, nalika na. Kasi si Conan ayaw sumama eh. Conan! Kunanin! Ko talaga, tamadation ka, ha? Oo, natipi. Let's go na. Oh, let's go na. Dali, dali. Tara na! Halika na, Conan! Tumod ka talaga. Halika na! Halika na! Halika na! Kunanin! Tingnan niyo siya. May stroke kasi ginagawa mo. Puro ka. Halika na! Tara. Oh, yun na naman yung dalawa. Tara. Halika na, dali. Ayaw sumama ni Conan. Let's go na. Conanin! Tamad talaga tong Conan na to. Ayun niya talaga, oh. Nakababa na ako. Naisalang ko na yung pagkain nila, eh. Ayun yun. Dali na! Up na! Diyos ko talaga katamara ng ba. Ayan to, eh. Wala to. Dali! Pag nakita niyang may pagkain at saka yan, ano, ikaw, oh, grabe katamaran mo, ha? Ikaw, oh. Ikaw, ah. Diyan ka pa talaga sa daan, nakahamba lang. Bukas maliligo ka, ha? Kasi mainit, eh. Ilang araw na kayo, eh. Puro sabi, hindi naman naliligo, eh. Ha? Kuti. Tika na. Tim-bim-bim. Tim-bim-bim. Tika na. Ikaw talaga, tim-bim-bim. Bim-bim-bim. Tim-bim-bim. Si Conan. Ay, may egg pala si Conan. Nakala ko wala. Ay, tutoy pala. Kala ko, baby, wala kang tutoy, pinutol. Meron naman pala eh. Meron naman pala eh. Grabe talaga. Abuso mo na. Abuso. Yung ganyan siya. Katamad na aso. Ay, naku po, Conan. You're so kakagigil. Hi! I-share mo ako ng show. Saya-saya nila dito. Gutom po kami dito, gutom. Ito sila. Ganda ng... Oh! Kainin ko si Donut na dog. Ganda ng pansapininday. Ah. Kailangan mamigay ka dapat. Andito una natin ni... Ayan, dito sila tabi-tabi. Ano pa to dito? Doon ka na sa kwarto ngayon. Doon ka na. Wala nang tulugan sa tita Mika mo. Kailangan niya pa naman malaking space. Ayun guys, tapos na magpa-ship ngayon. Konti lang kasi, alam niyo yung assistant ko. Tulog maghapon. Ang saya-saya. Hindi po, konti pa lang po yung bayan. Pero ngayon ang dami na. Ayusin mo na. Maglista ka na. Sila si bayan. Matulog ka na lang ulit sa baba. Loka ka. Tapos guys, sabi niya, di pa yung pangkain. Di pa ako naglalunch. Kasalanan ko pa, di pa siya naglalunch. Tulog siya maghapon. Nakakaloka. Nagpizza na nga tayo. Huwag po kayong magtaka kung Ba't di napayat? niya. Oo nga, nagpizza na kayo kanina. Uy, wag ka nga, naka-apat lang naman siya eh. Oy, di. 4 na box. Ito kung kito.
pangit ng lasa. Sutuin, ang pangit nga ng lasa na kailang ka. Tatlo lang. Oo, tingnan mo. Sobra isa eh, oh. Sobra isa ako mayo-mayo eh. Ngayon, nagano siya. Gusto niya ng Siopaw. siopaw daw. Apat na siopaw! Grabe Uy, to. tatlo lang. Apat na siopaw para Siyempre, masatisfy. dalawa kaya to. Isa sa akin. Grabe ko. Dalawa sa... dalawa nga sa akin. Oo. Go na. Bila mo na din mga to ng ano. Parang midnight snack na rin. Anong oras na? Maga pa. 8:44. Sige na, siopaw na lang din sa akin mamaya. Kainin ko. Chowpan, pork Ay, chop maliligo akin na na rin ako. chowpan. Pinit na ako. Sa'yo. Chuboy boy! Ang chuboy boy! Chuboy boy, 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 boy. Ha? Thank you, Sinatsui. Yung mga tira daw sa akin. Tawa Naku, ng tira. good luck naman sa'yo. Ay, taga-ubos eh. Agawan mo pa ako. Ops, puno na. Sorry. Isa na lang. Ay, lumabas si Chuboy. Dito ka na, Chuboy boy. Isa na lang, lalarga na. Sorry. Ano, kala ko muwa-muwa. Mua. Isa mua. Mua. Muwa-muwa, chup-chup. Ang ingay! Ay, sorry naman. Galit na ba si boss? Ay, sarap maligo ka. Tinakal natsu. Ako din, ligo na po ako. Ihaw na to. Bao na po ako. Ihaw. Oh, sige na. Ay, chamba. Na? Borlo. Kinis ng mukha ni Nene, oh. Secret natin, Nen. Sabihin mo! Sabihin mo, pangit. Ikaw, ano ba ang sikreto nating sabon? Rejuve. Oh, lagi ka pa nag-rejuve? Hindi na, pahinga akong pang-review. Ayun sa taas, madaming supply. Sige, gora lang. Wala lang ano. Uy, ikaw, lumarga ka na. Why so serious? Why so serious? Gratinting kong mahal. Why so serious? Ano yung nasa ano mo, batok mo? Ano yun nakita ko? Ay, bakit kami kuto? Yay! May kuto ang gratinting. Lagot! Kumain ka na? Matama na. Thank you. Hindi pa rin ka nakaligo ngayon. Kaloka. May papatay natin itong ano mo. Itong kuto mo. Yes. Bye-bye. Kain ka din ng ano, dali. Tawag dito. Lumig ng ano nyo. Nagpapapak na naman sila ng ano ni Conan eh. Ng tawag doon? Yellow. Go na, upstairs tabi na. Sige na. Magagawin si mami. Go na. Chumichibog na yung isa dyan. Oh. May ano eh. Madaya eh. Nauna oh. Isang text lang sa ano eh. Wala pa nga. Seryoso? Wala. Kala ka nila, ito na eh. Oh. Tagal. Inano mo, tinext mo. Tagal nun na, sa 7-Eleven na, anong oras umalis? Wala. Hulo ko. Isang ka na naman nun. Ba't ang tagal ni Tita Mika mo? Tingnan ko daw. Yung food daw. Oy, ikaw. Bilisan mo na kumain tapos dito na sa kwarto ah. Huwag ka na makisiksik doon. Wala na silang ano doon. Kaya nagano lang ako ng siopaw, dalawa. Tag-isa kami ni Daddy. Ito na dinner namin. Yun, and then kuha na muna ako ng tsaa, guys. Wala ako nakainom ng tsaa. 2 days na naman. Kaya feeling bloated na naman ako. Bakit maingay si Puchi Girl? Maingay ang Puchi Girl. Puchi! Quiet! Quiet, Puchi! Wala ng aking tsaa. Ay, sarap maligo, guys. Tapos pagkalabas nyo ng CR is pawisan agad. Ang bongga lang, diba? Bakit? Tsaa to. Alaka. Yung pa yung isa. Alaka. Ha? Wala. Tsaa yan ko na nino. Hindi yan papa. Tsaa yan. Ano ba yan, Puchi Girl?
lang kayong water nyo. Malamig pa ba yung water nyo dyan? Seriously, tinatangay nyo kasi yung ano eh. Yung yellow eh. Yan. Drink na water. Damihan nyo. Nakakuha pa ako ng ano, royal. Sa taas. May inumin pa kami. Siopaw. Ito ma? Spicy chicken asado. Try natin, masarap na sabi ni Mikay eh. Yan. Nasabi ko na ba kanina? Umuwi nga pala si Madam Emma. Ngayon, napaaga yung uwi. Dapat, schedule pa niya is May 5. May 5 ba? Ayun, May 5 pa dapat yung yung uwi niya. Kaso, sumabay na kay James kanina. Yung pinsa ko yung kapatid ni Don, sumabay na. Kasi si James is magbabasketball. Tapos si Emma is na-miss na ata sobra yung pamilya niya. So, ayun, pinasabay ko na. Pero, babalik din naman mga mid na ng May after botohan. So, ayun. Pero best lang kasi dito naman na si Nene, and then after after botohan din si Jackie naman yung uuwi, kasama na din si Darcy. So, ayun. May umaalis, may pupunta rito. May bakasyon nila. And then may may ina-expect kaming si Ate Annalyn, yung kaibigan ni Nene sa probinsya. Yung yung pagbibigyan ko ng mga pinaglumaan. Hindi naman actually pinaglumaan, guys. Yung mga hindi ko na ginagamit na damit, yung mga hindi na namin ginagamit is bibigay namin doon sa mga dalaginding na. Yun dapat na para kay Marie na ibibigay ko is yung ito ko nalang ibibigay sa anak ni Ate Annalyn. And then may din kasi yun eh. Painandi, dinig na dinig niya sa may anak din kasi lalaki na 8, hindi, mga 7 years old. So, yung mga pinaglilitan naman ni Koloko is doon bibigay kasi hindi na nagkakasya yung mga yung mga damit niya. Then puno na rin yung yung damit niya. Kaya, ayun, binalita ko lang guys na umuwi na nga si Madam Emma. Dami kong dalda. Kaya ayun, mag-food trip na muna kami ni Daddy. Hindi ka na. Para kang hapon dyan na sa sombrero mo. Hindi, para ma-edit ko na to. Tapos si Koloko yan doon pa guys. Palibasa. Tawag dito. Nandiyan mga pinsan eh. Naglalaro pa rin sila. Wait lang. Isukli ko. Di na naman binalikan. Shoutout na muna guys. Bago kami kumain para ma-edit ko na rin to. Ayun. Dito na yung Koloko yun. Lipat Lipat kwarto na. Oy! Sabi mo Tita Mika mo yung sukli. Balik sa akin. Please. Sukli. Ayun. Hi na muna kay Miss Simply Me from Cali, California. California. From Cali, pero nandito daw siya ngayon sa Pinas, nagbabakasyon, and bumili siya sa shop ng mga paninda ko. Ayun. Thank you sis. Maraming salamat. Miss Simply Me. Ayun. Say talaga sis. Ayun. Hi. Wait lang, hanapin ko lang yung pangalan mo. Dito yung pangalan mo sa order form eh. Kasi yun lang gusto niyang i-ano ko sa kanya. Zel! Ayun, Zel na lang. Hi! Thank you ulit. And then, let's see let's check sa YouTube. Ayun. Hi, Jessica Ruiz! Wow! Ano yun? Nabasa ko yung thank you daw sa pagbati. Ayun, medyo naluha at napasigaw daw siya. Walang anuman. Hi din sa nanay mo. Ayun, hi, nanay! Salamat po sa panonood. Ayun, mahilig din daw siya sa dog. Super po. Yung mga dog lover dyan, yung mga basta animal lover, ay hello po sa inyong lahat. Hala ka? Sabi ko kakain eh, nag-ano pa eh. Magpapamaskel pa eh. Aber. Heavy diet ng iron. Iron? wait lang, hanap tayo. Pasensya na guys, magulo ah. Tapos kay Dalia. And then, kay si Selene Morgan. Kay Sis Brevi. Pari ko lang ang ngalay na ako. Wait lang guys. Lipat tayo. And kay Jovi Ann de la Cruz. Ay, malaglag yung patay tayo dyan. Pinatong kayo sa Royal. Diba? Jovi Ann de la Cruz. Ayun. Hi. Kapilido mo si Madam Emma. Ayun. De la Cruz din siya. Pinsan ko siya sa nanay eh.
Sa lola, magkano kami magkapatid yung lola naman dito eh. Ginagawa ito sa likod ng camera eh. Dito ka kaya sa harap ng camera para makita nila. Tapos Ken DLH. Hi! And Elsie Eduarte. And si Leia Colina, hello! Yung kit daw ni Conan. And may nag-comment pa dito. Ang puti-puti daw ni Conan. Siyempre. He's brown. Go pa yun. And MJ Stresser. Ayun siya pala yun. Nag-comment ang puti-puti daw ni Conan. Hi! Sino pa ba? Clarissa Alex. Accept ko daw yung friend request niya sa Snapchat. Pasensya na. Kasi may Snapchat ako. Di ko naman nagagamit talaga. Di ko siya alam gawin. Or di ko siya alam gamitin. Ayun, syunga-syunga-ers lang ako. And then, yun lang guys. Yun lang muna. Kay Santiago, ayun. Pahabol. Ito pala. Ay, buti na lang. Kay Krisha. 5 lang. minutes Hello, na. Miss Mappy. Over. Cut. Wah! Pwede pa ba ate? Clifford, Bree, at siya, si Charlene or Chaylin. Hi! 5 minutes na daw, sabi ng director. So, yun lang guys! Bye! Good night! See you all tomorrow! Bye-bye! Bye, Derek! Good night! Good night. Wala si Koloko eh. Maya good night na lang yung guys, pahabol. Yeah. Hi guys, good night na ako. Good night. Bye-bye.